Good morning mga VisLog! Welcome to Visayang Tagalog channel daily vlog. So today it's Wednesday. Wednesday today. Mali. Rewind. Today is Tuesday. So happy Tuesday. So padoong ako ron sa trabaho. Early morning in the morning. It's already 6:15. Usually I go out this time. So tignan natin kung ano mangyayari today. The planning is we will do the jack-in backfilling and SIC in 101. So tomorrow we will mobilize in 101 for the pipe jacking. Anyway, hindi na natin patatagalin. Let's hit the road now. The life of OFW here in Singapore will start in 3, 2, 1. Let's go! Okay, dito tayo ngayon sa T220. Punta ko ng site. Baho, may tahi. So meron kami kapunta na sa Rajay settle niya. Dito isi-settle namin ang T220 and kick the ass now. Let's go. Ayan, sana hindi naman ako ma-virus, no? Namalat na ako. Na-virus yung amo ko kasi. Success story niya na COVID siya. Anyway, that's it for today, mga guys. So heavy schedule. Tomorrow is another day. Today is leave it with the history talaga, no? So now we going head home. Yan, katapos ng napaka intense kasi kulang ng tao na hindi ako makagawa ng paper ko kanina. So maraming salamat po sa pagtanaw, pagsama sa aking munting tahanan. Thank you po. At sa mga bago pa lang sa aking bahay, please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. At kung kagustuhan nyo naman itong aking video for today, please hit the like and share na rin para maka-inspire sa ibang tao. At
kung gusto nyong ma-shoutout sa aking vlog, end of my video, just comment down below. Ayan, shoutout you every end of my videos. Don't forget to follow my Facebook page, pahina ni VisLog. Ayan, pahina ni VisLog sa Facebook page. Paki-follow na lang ako. Maraming salamat po sa pagsama. Hanggang sa muli, shoutout time. Let's do it. Mega lang shoutout sa ating mga subscriber dyan. Nag-comment na sila Journey, Binanel Journey, Cas Pegaron, Kuya JJ Official Channel, Naim Extasi, Simplicity, May in Japan, Nothing to Lose Vlog, Elisa Medina Mejia, RJ TV Vlog, Miss Kenya P, DJ Rock, Teresa M Family Vlog, Rene Sumubay, Guardian TV Vlog, Pinoy OFW Vlogger, at Rene Subayan. Maraming salamat po sa nagko-comment and see you on the next vlog. Alam!